Bukod sa pandemya, isa sa mga matatagal nang kinakalaban ng mga Pilipino ang insurensiya. Halos 53 taon na ang nakalipas. Ilang administrasyon na rin ang nagdaan. Sinubukang sugpuin, ngunit tila bagay may kulang. Makakaya ba nating labanan at buksain ang salot ng kabundukan? Land of Golden Opportunities, sa ganitong bansa nakilala ang probinsya ng Agusan del Sur. Taglay ng lalawigan ang malawak na lupain na maaring tamnan ng iba't ibang produkto gaya ng prutas, gulay, palay at marami pang iba. Makapal at malahiganteng laki ng mga puno't nagtataas ang talon. Kahali-halina pagmasdan ng mga migratory birds na nakikisabay sa paglipad habang binabagtas ang kahabaan ng Agusan Marsh. Bukod pa dito'y maraming lagusan din ang nasabing lugar patungo sa iba't ibang probinsya. Subalit dahil din sa taglay nitong topografiya, mas madaling nasakop ng kaliwang grupo ang ilan sa mga liblib na barangay ng Agusan del Sur. And most of our areas here are forested. So marami doon sa mga forest natin, siguro they thrive here in Agusan del Sur kasi marami silang matataguan. At sa mga areas na kung saan sila, marami sila sigurong makikitang mga pagkain, mga wild na foods, etc. Wild animals na pwede lang makain. Kaya siguro, paboritong lugar nila ang Agusan del Sur at yung mga neighboring provinces namin na thickly forested pa rin. Halos 30,000 ang nasabing populasyon ng lugar at humihigit kumulang 80% nito mga indigenous people o IPs. Marami sa mga ito ang nakatira sa bundok kung saan walang maayos na daan upang maihatid ang tulong ng gobyerno. Sila ang pangunahing puntirya ng New People's Army o NPA upang maging bagong kaanib ng kanilang grupo. Doon sa mga bukirin namin in forested areas, doon po nakatira yung mga brothers and sisters nating mga IPs or the indigenous peoples. And yung mga indigenous peoples na madaling mas-swayed away sa mga explanation ng mga kapatid nating mga CPP, NPA, siguro may mga promises na medyo sounding very convincing sa mga IPs natin, kaya nakapag-recruit talaga sila. So this is one problem na hinahanapan namin ng solusyon para hindi na ma-swayed yung mga IPs natin para sumali sa kanila. Strategically, they would select a location na malayo talaga sa hindi accessible ng mga walang kalsada, talagang kasi para mahirapan din silang hanapin. Talking about IP, wali yung nila yung area nila is yung area nila at saka yung population niya, less ang education nila, no? Wali less education, medyo na pabayaan sila ng government natin kasi sa layo ng lugar nila, hindi maabot nila. Wali they thought na walang government ang nagkakuan sa kanila, nagtulong, nag-assist kanila, no? And then yung pag-aaral nila, ang layo ng school nila, no? Kung patutusin, maglalakad pa sila ilang kilometro bago makapunta dun sa high school, elementary nila. Kaya, which is their choice na lang siguro, they stay na lang siguro sa kuan nila, bahay, doon na lang. And then kung may pupunta na mga kuan doon, kukonvince sila, madali talaga makonvince sila. Hindi naman may pagkakaila ng lokal na pamahalaan na nagkakaroon ng kakulangan noon, kaya dumami ang mga nahikayat ng makakaliwang grupo. Ngunit ngayon, dahil sa masidhing adhikain ng kasalukuyang Pangulo na iwaksi at tapusin ang insurensiya sa bansa, nagkaisa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at militar. We have a president that is so determined to solve the problem of insurgency. As before, yung mga sundalo natin ang nagiging engineers, sundalo natin nagiging doktor, sundalo natin nagiging teacher, lahat-lahat ginagawa ng sundalo. Nababawasan yung oras sana paghabol ng mga armado. But now, all agencies of government are there helping
each other. And we are now focused on what we're supposed to do. Ang pagkakaisang ito ang mababakas sa isa sa mga malalaking programang inilunsad ni Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaang noong 2018, nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order No. 70 kung saan naglalayo itong puksain ang insurensiya ng bansa sa pamamagitan ng isang whole-of-nation approach. We find ourselves facing the dangers that we have been trying to overcome for decades. Today we take a giant leap towards ending the threat of communist insurgency in our country once and for all. I also commend the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict and regional task forces for taking great strides in the government fight against communist insurgency through a whole-of-the-nation approach. Basic services, development efforts at economic reforms. Ilan lamang ito sa mga pangunahing programang nakapaloob sa EO70. At upang masigurong matutugunan ang mga pangangailangan, nagtalaga ng 12 lines of action ng Pangulo kung saan ang bawat pillar ay pinamumunuan ng cabinet member. Sa pagkakabalangkas ng naturang batas, lalo pang umigting ang kampanya ng pamahalaan upang tugisin ang mga armadong NPA. Kamakailan lamang isang engkwentro ang naganap sa Talacogon, Agusan del Sur sa pagitan ng mga militar at NPA kung saan nakakuha mga militar ng mga baril. Just last week, nagkaroong encounter mga tropa natin na enkwentro yung around 7 NPAs. 3 of the NPAs died in that encounter at may nakuha tayong 4 na mga firearms. They're running away but hinahabol natin sila. We are very aggressive. In fact, we are intensifying our operations kasi may binigay na mandate ngayong ating Commander-in-Chief to really end this problem once and for all within his term. No? At we don't have the luxury of time kaya puspusan talaga natin yung pag-conduct ng military operations. Dahil sa EO70, nabuo ang National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict o LCAC. Ang pagkakabuo ng naturang task force nagbigay daan upang mabago ang estado ng kapayapaan sa maraming lugar sa bansa. Kabilang na rito ang Agusan del Sur. Our main objective is to have lasting peace in the province. It gave our operating forces the opportunity to be closer with the people through the different programs being implemented by our operating units. Upang lalo pang mapalawig ang NTF-LCAC sa nasabing probinsya, naglabas si Governor Santiago Cane ng Executive Order No. 4519 na batay sa EO70 ng kasalukuyang Pangulo. Tinatawag nila itong Provincial Task Force LCAC. Nakaangkla ang mga programang nakalunsad dito sa layunin ng EO70 at isa nga sa pinaka-pinagtuunan ng pansin ng nasabing resolusyon ay ang kapakanan ng mga katutubo. Dahil may 20% budget para sa Development Fund ang Provincial Development Council, inaasang mas matutukan ang mga liblib na barangay na pinaninirahan ng mga maralitang lumad. So kung ano man ang pwede nating pundo na from the 20% Development Fund, it is the PDC who will appropriate the fund for whatever purpose na mag-qualify doon sa mga program. So kung nakita doon sa joint meeting ng POC at saka PDC, pag may pondo na pwede nating gamitin for purposes of the peace and order, ay doon. Pinaghahalo po namin at pinagdidesisyonan, kaya medyo effective yung resulta. Isa sa mga programang pinangangasiwaan ng pamahalaang panlalawigan ay ang Upland Sustainable Agroforestry Development o USAD Barangay. Layo ng programa, mabawasan ang mga katutubong nagugutom. Binibigyan namin sila ng mga planting materials and other farm inputs. At hindi lang yan, after giving them what they need for their farm, ay minomonitor po ng probinsya. Kung kumusta na yung tanim nila, nabigyan na ba nila ng abono, etc. Kung wala man, the intervention of the government continues until they become productive.
Bukod sa usad barangays, hindi naman nakalimutan ng lokal na gobyerno ang mga kababayan nilang nakatira sa paanan ng bundok. Kaya naman bumuo rin sila ng programa para rito. Tinatawag nila itong Lowland Sustainable Agroforestry Development o LOSAD Barangay. Because this is one kind of program wherein kung mag-participate lang ang mga enrollees dito, it is guaranteed that they will really improve their economic life. Ika nga, if you want a person to live progressively, don't give him food. Teach him how to produce food. Ito yung Usad and Lusad program. Upang mailapit ng gobyerno sa kanyang mamamayan, mayroon din silang serbisyo karaban kung saan kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na nagtutungo sa kabundukan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga agusanon. Para kung ano man ang pangangailangan ng tao, nandoon na. So that we can provide to more services from the different line agencies of government, be it local or national. Bago pa malagdaan ang Executive Order No. 70, una nang pinirmahan ng Pangulo ang Administrative Order No. 10. Dito nakapaloob ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP upang lalong mahikayat ng pamahalaan ang mga komunistang grupo na magbalik loob. We have this ECLIP, yung Enhanced Comprehensive Local Integration Program, na kung saan mayroong mga benefits, mayroong a lot of programs na like housing packages, livelihood assistance, binibigay natin sa mga former rebels. Best selling point is realization sa kanila na walang silbi, niloloko lang sila ng mga kasamahan nila. Pinapabayaan sila during encounters, pag nagiging wounded sila, iniiwanan sila. Sinong gumagamot? Yung mga kasundaluhan. Sinong nagdadala sa kanila to the hospital? It's the soldiers. Masasabing epektibo ang ECLIP program dito sa Agusan del Sur. Kamakailan lamang na itala ang pinakamaraming bilang ng surrenderies sa probinsyang ito. Mahabang proseso yan from the surrendering and then through the military, the PNP or whoever, no? Confident, kung saan confident yung yung FR natin, yung former rebel, kung saan siya gusto mag-surrender. And then the process goes to the PSWDO and then to the DILG. Kaisa ang Provincial Social Welfare Development o PSWD. Naglunsad ito ng isang programang layuning tulungan ang mga dating rebelde. The PSWDO is mandated to implement programs and services for our former rebels. Samantala, upang may sakatuparan ng programang ito, naglaan ng 4 million peso budget ang provincial government para sa Assistance to Contributors of Actors in Peace o mas kilala bilang ACA program. Sa programang ito, may 3 pangunahing proyektong nakatutok sa pagbabagong buhay ng mga dating rebelde gaya ng Reform Project. The activities intended for the livelihood assistance and the skills training for our former rebels, that is capability acquisition and reintegration enhancement, that refers to the activities and capability building that we are conducting for our FRs in preparation for his reintegration to the community. Ang binubuong halfway house naman na ito sa loob ng 401st Infantry Brigade ay nakasailalim sa CARE Project. Temporary shelter po siya ng mga kapatid natin na magbabalik loob while processing their documents para ma-enroll sa program, sa ECLIP program. At the same time, dito yung mga trainings nila ikakandak, yung mga life skills training, mga psychosocial activities nila, tsaka yung mga livelihood training. Sa tulong ng DILG, isang engineering brigade ng Philippine Army, at sa pangangasiwa ng Provincial Engineering Office ng Agusan del Sur, malapit ang matapos ang nasabing proyekto. Inaasa na dito sa mas malaking lugar na ito, lalong malilinang ang pagkatao ng mga dating rebelde. Ang capacity ng center natin is 40 FRs. Pag nasa batalyon kasi ma'am, parang limitado lang yung activity doon. Siyempre, military camp yun. Pero pag andito na sa Happy House, lahat ng mga activities para sa reintegration nila, dito na makakandak. Panghuling proyekto naman ang 5 Ps o Provision of 5 Immediate Needs.
Kaya na lang ng food assistance, medical assistance, transportation kung kinakailangan at immediate financial assistance na nagkakahalaga ng 5,000 hanggang 10,000 piso. So we are giving them 5,000 to 10,000 pesos each when they surrender. Bukod pa rito'y maaari ring makatanggap ang isang former rebel ng livelihood cash na nagkakahalaga ng 50,000 at immediate assistance na di bababa sa 21,000. May katumbas ding halaga ang bawat armas na kanilang isusuko. Yung firearms nila, yung dati sa clip lang is kung ano yung amount, no? Cost ng firearm, yun lang. Pero in e-clip, times 2 na yun. So kung meron kang firearms na worth, let's say, 50,000. So pag-process yan is 100,000 na. So mas malaki yung benefits na makukuha nila ngayon. Sa tulong naman ng TESDA, binibigyan ng mga ito ng skills training upang magamit sila sa kanilang naisin na pangkabuhayan. Kung kakayanin, maaari pa silang mabahagian ng sariling bahay at lupa. Facilitating them to NHA for the housing assistance. We have endorsed at least 11 FRs early this year for the housing assistance. Sila yung mag-fulfill ng mga needed na mga documents, ipapasa sa atin dito, and then we'll help them comply kung merong mga kulang. And then, but basically, it's the barangay who will really comply the documents for the assistance to be processed. Sa gitna nito, nananawagan naman ang Department of Interior and Local Government o DILG ng Agusan del Sur sa National Housing Authority ng kaunting adjustments sa requirements na ipinapataw nito para sa ipagkakaloob na pabahay. Yung requirements kasi nila parang sa regular na nila sa program. Iba kasi yung situation ng mga former rebels. So, dapat merong revise ba or yung tumbok doon sa pangangailangan ng mga former rebels. Ang lahat ng ito maring makuha ng isang nagbalik loob na rebelde. Nang sa gayon, ligtas at maginawa na itong makapamuhay, malayo sa buhay na kanilang kinagisnan sa ilalim ng isang marahas na pakikibaka. Isyu One-on-One.